We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang inyong Regional TV News. Magandang araw! Ito ang inyong Regional TV News. Hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita. Mula sa Visayas, ako po si Cecil Quibod Castro. Mula rito sa Mindanao, ako po si Sara Hilomen Velasco. At mula naman dito sa Luzon, ako po si Chris Zuniga. Tinupok ng apoy ang 100 kabahayan sa Cebu City, kung saan 231 pamilya ang apektado sa sunog. Samantala, grass fire sumiklab sa bakanting lote sa Concepcion, Tarlac. Ang detalye sa ulat ni Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Dahil sa makitidadaanan papasok sa nasusunog na mga bahay, naging pahirapan ang pag-apula ng apoy sa Barangay Sambagtos hapon itong Lunes. Nang tuluyang maapula ang apoy, matapos ang mahigit na 6 na oras, tumambad ang 104 na kabahayan na apektado ng sunog. Base sa inisyal na investigasyon ng BFP, aabot sa 7.5 billion pesos ang iniwang pinsala ng sunog na itinaas sa fourth alarm. Ang sanhi, isang sumabog na air conditioning unit. Posibleng inungdan, gumikan sa air condition unit or posibleng dunay overloading. Dahil sa naranasan ng mga bombero, agad na ipinag-utos ni Cebu City Mayor Mike Rama ang reblocking sa lugar. Kasalukuyang nanunuluyan ang mga biktima ng sunog sa Cebu City Central School kung saan sila binagyan ng kanilang pangunahing pangangailangan. Sa Tarlac, kita sa cellphone video ang may team na usok sa Barangay San Agustin sa bayan ng Concepcion. Nasusunog pala ang isang bakanting lote sa lugar. Mabilis na kumalat ang apoy hanggang sa madamay ang ilang electrical wire. Kumalat pa ang nasunog sa katabing rest house. Mabilis namang rumisponde ang BFP sa insidente. Paalala ng BFP, iwasan ang magsunog ng basura o magsiga ngayong mainit ang panahon upang maiwasan ang pagsiklab ng sunog. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak, Alan Domingo nagbabalita para sa GMA Integrated News. Maliban sa warrant of arrest na inilabas ng Davao City Court, nakipagpulong ang Senate Sergeant at Arms sa mga otoridad ng Davao City para isilbi naman ang warrant of arrest ng Senado laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Narito ang report ni John D. Esteban ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa mga larawang ibinigay sa GMA Regional TV 1 Mindanao, dumating sa Davao City ang Office of the Senate Sergeant at Arms sa pangunguna ni Director Manuel Parlade, Lunes ng hapon. Dumiretso sila sa Camp Quintin Merecido sa Police Regional Office 11 sa nasabing lungsod para sa isang coordinating conference kasama sina PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Alden Delvo at National Bureau of Investigation 11 Director Attorney Arcelito Albao upang ibigay ang transmittal of order ng arrest warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ leader at founder Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y hinggil sa hindi pagsipot ni Quiboloy sa hearing ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality para sa mga akusasyon sa pastor sa child at sexual abuse. Ayon kay Davao City Police Officer Director Colonel Richard Badang, kaagad nilang isisilbi ang arrest warrant ng Senado kung malolocate si Quiboloy. We will assist them. Pag may makita, may lead kami, we will follow it up. Kasi we want na we implement the warrant na nandun siya. We will not implement in the area na hindi namin siya nakita na pupunta lang doon na pang maghahanap ka pa. Siniguro ng DCPO na magiging mapayapa ang pag-aresto kay Quiboloy sa kabila ng pahayag nito na hindi siya magpapahuli na buhay kung hindi masisiguro ng gobyerno na hindi makikialam ang Amerika sa mga kinakaharap niyang mga kaso. Si Quiboloy ay kabilang sa most wanted list ng U.S. Federal Bureau of Investigation dahil sa patong-patong nito na kaso kabilang na ang human trafficking. May situation na mag-arise na ganun. There is a commotion or whatsoever, or kasi we will not discount the possibility na mayroon siyang marami siyang followers, di ba? So, possibility of resistance, ganun. So, we are prepared naman doon. Kabilang din sa mga kinukonsidera ng DCPO sa pagsisilbi ng warrant sa pastor ay ang iba't ibang klase ng armas na pagmamayari nito. Ito'y matapos ang pahayag dati ng PNP na may 19 na iba't ibang klase ng armas si Quiboloy. Maliban sa arrest warrant ng Senado, may judicial warrant din para kay Quiboloy na inisyu ang RTC Branch 12 sa Davao City, kung saan co-accused ang 5 personal assistants ni Quiboloy na nakapagpiyansa na sa kasong paglabag sa Anti-Child Abuse Law. Ayon naman sa NBI 11, patuloy ang komunikasyon nito sa mga abogado ni Quiboloy upang kumbinsihin ito na sumuko na. Uncertain tayo sa kanyang location or whereabout as of this time. No? Meron din tayong mga negosasyon sa kanyang mga lawyer for surrender. And sana naman mag-surrender si pastor. Para mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, John D. Esteban nagbabalita para sa GMA Integrated News. Patay ang isang pulis ng pagbabarilin sa kalagitnaan ng surveillance operation sa Pototan, Iloilo. Suspek sa pamamaril, patay naman sa hot pursuit operation. Nakatutok si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Nagtamo na malubhang sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan matapos pagbabarilin si Police Corporal Rayo Manero na sospek na si Michael Soli sa Barangay Pulutan sa bayan ng Pototan, Iloilo, Lunes ng hapon. Ayon sa Iloilo Police Provincial Office, nagsasagawa ng surveillance si Manero sa sospek na sangkot umano sa iligal na droga. Nakapasok na ang biktima sa compound ng bahay ng sospek at dito na siya pinagbabaril. Agad na dinala sa ospital si Police Corporal ngunit idineklara itong dead on arrival. Kilala bilang mabait at mapagkakatiwala ang pulis si Manero ayon sa isang opisyal ng IPPO kung saan ito dating naka-assign bago ito inilipat sa Pototan PNP. Actually tama ni siya kapisan, dedikado ni siya nga klase ka operatiba. No kag subong lang gid man sa gani man nga adlaw no nag-report diri sa Pototan Municipal Police Station after his reassignment. Makaraan ng ilang oras matapos ang pamamaril, nakatanggap na impormasyon ang pulisya na nasa Karatig Bayan ng Barotat Nueva ang sospek. Agad silang rumisponde pero sa halip na sumuko, nanlaban-umanong sospek kaya nabaril ito ng operatiba sa ulo at dibdib. Pagbukas to ng pinto ng doon sa pinagtaguan niya, nagpalupok man to na natamaan ng isa ka operatiba naton sa pideo sa right shoulder. Pagkatiro nitong suspect na takbo siya, nadalagan dito sa may talamnan na part. And doon na siya na tiruan sa likod ng operatiba. And nagpalupok pa to ng isa pang beses. Matapos malaman ng asawa ni Manero ang nangyari sa sospek, agad itong nagtungo sa Barotac Nuevo. Although, bisan napatay siya, deserve naman to pero hindi deserve ka ba na kung ginobra niya. Hindi taman matawag nga patas pero hindi na mapabalik ang bana ko. Bago pa man daw isinagawa ang nasabing surveillance, nakausap pa ni Aiza ang kanyang asawa. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin ito makapaniwala na wala na ang ama na kanyang 2 anak at ang kanyang katuwang sa buhay. Ang manaan ko man nga responsable siya nga klase ka tatay. Ginbayaan na kami nga hindi pa kami ready. Masakit din para sa pamilya ni Manero sa Lambunaw, Iloilo ang sinapit ng kanilang kaanak. Nunoy, kudiin ka man subong. Mag-ano na lang ikaw, magpakalangit na lang ikaw. Ay palangga ka katanan-tanangan mo nga kabugtuan, kakabayawan. Muling binalikan ng GMA Regional TV 1 Western Visayas ang pamilya ng sospek pero hindi na sila nagbigay pa ng pahayag sa nangyari. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, John Sala, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Samantala, resort owner pinaulanan ng bala ng Armalite sa kanyang bahay sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Narito ang report ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Bakas pa ang takot sa retired seaman at may-ari ng resort na si Reynaldo Rubiñol, 55 anyos, matapos paulanan ng bala habang nasa garahe ng kanyang bahay sa Barangay Calautit, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nagkabutas-butas ang kanyang sasakyan dahil sa hindi bababa sa 10 tama ng bala mula sa M16 Armalite base sa basyon na narecover ng SOCO. Abala raw siya sa pagdidilig ng halaman, linggo ng gabi April 7, nang umalingaw ang putok ng baril at tumama sa bintana ng kanyang sasakyan. Mabilis siyang nagtago sa loob ng bahay dahil sa sunod-sunod na putok ng baril. Sa takot, kinaumagahan na raw siya nag-report sa mga pulis. Sa mga oras na yun, ma'am, wala na talaga sa isipan namin na ganun dahil... Dala na yung pagkasyak namin. Narinig ko doon banda talaga. Doon. Pero sabi nila, bakit meron pa dito? Ayan ang hindi ko po alam. 8 tama ng bala ang nakita sa kaliwang bintana ng sasakyan, kaya inaalam kung magkabilaan ang naging pwesto ng mga nasa likod ng krimen. May mga bakas rin ng tama ng bala sa pader at mga halaman. Eh, ako talaga ang gusto nilang target nila ako. Dahil sa ginawa nila na sa akin na ganyan, wala naman akong atraso. Bakit gusto nila akong patayin? Maaring siya ang target kasi yung direksyon ng pagkabaril niya doon mismo sa kanya. Hindi pa namin ma-establish kung ano yung totoong dahilan. Nagbigay ng seguridad sa pamilya ang PNP habang patuloy ang isinasagawang investigasyon. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Patay sa pananaga ang isang 62 anyos na lalaki sa barangay Pinaglabanan sa bayan ng Goa, Camarines Sur nitong Lunes. Tad-tad ng mga tama ng taga ang biktima kung saan halos matanggal na raw ang ulo nito. Hindi pa matukoy ng kapulisan kung sino ang responsable sa krimen, pero may sinusundan na raw silang anggulo sa naturang kaso. Wala namang na-recover na patalim sa crime scene kasabay ng pagresponde ng mga otoridad. Patuloy sa ngayon ang paghahanap ng PNP ng posibleng saksi na makatutulong sa ginagawang investigasyon. Ang tuwan ko po, dahil man pwede makakuang kaiwalta. Sabi nga ni kang mga tao di sa moya, mabuot na tao yan. 10 po daan tama sa iya. Ang inorotro po kayo na ining liog. So, possible suspect na nag-gibo man, may kahanggutan. Dahil paano may na-determine yan, nagkakapira pong taga, so tama niya sa may parte kang mouth, sa payo din, sa may loong po. Mainit na panahon at pagkasira ng natural na tirahan ng mga wild animal dahilan ng pagsulpot ng mga ahas, ayon sa isang veterinaryo. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Sa mga damuhan, kakahuyan at mga masusukal na lugar karaniwang naglulungga ang mga ahas. Pero nitong mga nakakaraang araw napapansin ang paglabas ng mga ito sa mga natural nilang tahanan. Kung hindi man sa bahay, sa classroom pa napapasyal ang mga yan. Paliwanag ng Provincial Veterinary Office sa Batangas, nakikitang apektado rin sila ng nakapapasong init ng panahon at para makahanap ng pagkain. So yung temperatura ay tumataas, naghahanap sila ng lugar o ng place na pwede nilang tigilan na mas malamig. Nabubulabog din daw ang mga lungga nila dahil sa mga konstruksyon sa paligid. Kaya ang resulta, humahanap sila ng bagong tirahan. Bagamat natural na reaksyon ng tao na matakot sa buhay ilang, hindi raw rason na basta na lang sasaktan ng mga ito. Ipinagbabawal sa batas ang pananakit sa mga wild animals. Ipagbigay alam daw agad sa kinaukulan kung may sightings ng buhay ilang. Atin pong tandaan kahit ano naman pong uri ng hayop, kung hindi po sila natetreatened o feeling po nila ay sila po ay nasa danger, hindi naman po yan basta-basta talagang aatake po sa atin. Ang payo ng eksperto, manatiling kalmado at lumayo agad sa makikitang wild animal. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kakaiba ang diskarte ng isang pamilya sa bayan ng Santo Niño sa South Cotabato upang maibsan ang kanilang nararamdamang alinsangan bunsod ng mainit na panahon. Kung ano ito, alamin natin sa report ni Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Ngayong tag-init, marami ang umaasam na umulan ng panandalian upang maibsan man lang ang nararamdamang init. Kaya naman ang isang pamilya sa bayan ng Santo Niño, South Cotabato, tila may exclusive na ulan sa kanilang bahay. Ito ang water sprinkler na ginawa ng padre de pamilya na si Melesio Paduhinig Jr. Wala daw kisame ang kanilang bahay, kaya labis ang init sa loob ng bahay lalo na tuwing tanghali. Kaya naman itong buwan ng Abril, kung kailan ramdam na ang napakainit na panahon, gumawa sila ng kanyang mga anak ng 3 water sprinklers na inilagay nila sa bubong ng kanilang bahay. Sprehan ko sang tubig ang sin. So medyo naglamig. Damo to nga sila kung butangan ka sprinkler. Anya, pinapaandar nila ang mga naturang water sprinkler tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Hindi daw umabot sa 1,000 piso ang gastos sa paggawa ng mga nasabing water sprinkler. Malaking tulong daw ang kakaiba nilang paraan to beat the init. Takogit ang diferensya kay dati. Murag oven man diri sa sulod ka sa oven ang kainit diri sa sulod balay kung nagugtuad daw ba. Pero karon medyo makatulog ka na. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Abby Caballero, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ipinagdiriwang ng Muslim community sa bansa ngayong araw ang Eid al-Fitr. Ang pagdiriwang ng Eid al-Fitr o Feast of Ramadan ngayong araw ay idineklarang regular holiday ng Malacanang na napapaloob sa Proclamation No. 514 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Layunin din ito na bigyan ng pagkakataon ang sambayanan na lumahok sa Muslim community sa pagdiriwang nito ng Eid al-Fitr. Ang Eid al-Fitr o ang Festival of Breaking the Fast ay isa sa mga pinakaimportanteng Islamic celebration na nagsisimbolo sa pagtatapos ng fasting period. Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Patay sa pamamaril ang isang insurance agent sa Vigan City, Ilocos Sur. Nakaalerto si Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Dalawang tama ng bala ang ikinasawi ng 28 anyos na insurance agent na si Marion Tugade matapos barilin ng mga di patukoy na salarin habang sakay ng SUV sa kahabaan ng Quirino Boulevard sa Vigan City. Busy street kasi yung along Quirino, so may nagkaroon ng traffic kaya nagkaroon ng opportunity yung ating gunman na barilin yung biktima doon sa sasakyan niya. Hinihinalang kalibre 45 baril ang ginamit ng mga sospek na tila batido ayon sa pulisya. Based doon sa pag-sustain ng wounds doon sa victim, makikita natin na may capability and yung hindi naka-pull close yung kanyang helmet at yun din yung way natin para makapag-provide pa tayo ng identity ng suspect. Ligtas naman ang isang kasama ng biktima ayon sa PNP. Sa ibinigay na litrato ng pulisya mula sa kuha ng CCTV, kita ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo na itinuturong sospek sa pamamaril. Inaalam pa ang motibo sa krimen. Nagtungo ang news team sa tahanan ng biktima pero tumanggi muna ang pamilya na magbigay ng pahayag. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Cebu-Negros Panay Backbone Project, inaasahang masusolusyonan ang kakulangan ng supply ng kuryente, partikular sa Western Visayas. Mga consumer at business sector, umaasang hindi na muling makararanas ng malawakang power outage. May detalye si Eileen Pedrosa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, live mula sa Bacolod City. Eileen? Cecil, maituturing na good news para sa mga consumer at mga negosyante ang pagsisimula ng Cebu-Negros Panay Backbone Project matapos ang isinagawang ceremonial energization na pinangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Lunes. Hindi raw makakalimutan ni Aling Mags ang nangyaring power blackout noong Enero. Maliban sa madilim na paligid, perwisyo ang matinding init, hindi lang sa katulad niyang senior citizen, kundi maging sa kanyang mga apo. Nang marinig nito ang balita tungkol sa Cebu-Negros Panay 230 kV backbone project na magkukonekta sa power grid ng 3 malalaking isla sa Visayas, nagkaroon ito ng pag-asa na hindi na mauulit ang naranasang perwisyo dulot ng mga power outage. Kapasalamat kami kahit di amo ginang problema, di subong nga kung madula ang kuryente, grabe ang init. ang kabataan bala nga mainit kung gabi hindi makatulog pag-apo ko amo na bala ti kon matigayo na tani ti damo gid nga salamat. Maliit man o malaking negosyo apektado rin ng mga nagdaang power interruption gaya na lang ng lechon manok business ni Jay. Kaya masaya ito nang malaman ang tungkol sa Backbone Project. Maganda yung negosyo at para ano maraming bibili. Wala namang customer kung walang kuryente sa bilyarang ito. Kaya malaking tulong din para sa kanila na nadagdagan ang supply ng kuryente dahil sa Backbone Project. Siyempre, ma-minimize na yung ang brownout. Tapos ang amon nga negosyo, sige-sige. Nito lang Lunes, mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nanguna sa pagpapasingiya sa nasabing proyekto sa Bacolod City na matagal nang hinihintay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. I urge the NGCP to deliver on the expansion commitments in a timely manner. Rest assured, the government will be continuously assisting you in this shared endeavor. Noong December 2020 pa dapat nakumpleto ng NGCP ang nasabing proyekto pero hindi ito natapos dahil sa pandemya at iba pang aberya. Kaya naging malaking isyu iyan nang dumanas ng malawakang brownout ang Panay Island nitong Enero matapos bumagsak ang ilang power plants doon. We need base loads, we need batteries, we need to balance everybody. But with this project, it will definitely 500 kV siya. It will cross Cebu-Negros and Panay. NGCP is working hard for the stability of the energy. Cecil, sa kanyang mensahe, binigyang diindi ng Pangulo na hindi lang ang Western Visayas ang makikinabang sa naturang proyekto, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng bansa na nakakaranas ng power blackout na nakakaapekto sa ekonomiya. Balik sa iyo, Cecil. Maraming salamat, Eileen Pedrosa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Sa Mindanao leg ng award-winning GMA Masterclass The Conversation Series sa Davao City at General Santos City, ibinahagi ni King of Talk, Boy Abunda, ang kanyang karanasan at natutunan sa buhay na naging inspirasyon sa mga estudyante. Narito ang report ni Abjil, relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Chocolate or happiness? Nasa edad naman lahat dito, no? We made it chocolates, happiness and chocolates because I do an afternoon show. Buwan naman ng Fast Talk ang isinagawa kasama ang undisputed King of Talk at media icon na si Boy Abunda sa Mindanao leg na award-winning GMA Masterclass The Conversation Series na ginanap sa Holy Cross of Davao College sa Davao City. Hitik sa kwento ng buhay, hindi makakalimutang karanasan, pakikibaka, pagbangon, aral at inspirasyon ang kanyang ibinahagi sa mga lumahok. Hindi lahat ng laban, kung ano ang ibinibigay sa'yo, yun ang ibabalik mo. Laban is about winning. Laban is about tactics. Sun Tzu would say in different words that the best way to win a war is to win it and not fight it. May babala naman si Tito Boy sa hindi mapipigilang pag-usbong ng social media. It was the chaos with the confusion, with the overwhelming availability of anything in social media. You forget the core. Tunay naman itong nanoot sa mga estudyante. One thing that struck my mind talaga that Tito Boy told me is to always go back to your core. Now, whenever you tell a story, whenever you answer a question, you tell your own story. Ipinunto naman ni Senior Vice President and Head for GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso, ang kahalagahan ng pakikipag-usap lalo na sa mental health awareness. Not only raised awareness about mental health but also fostered a culture of empathy, compassion, and solidarity among students, encouraging those in need to seek help without fear of judgment. Nagpasalamat naman ang partner school na Holy Cross of Davao College. We acknowledge the GMA Network, the GMA Regional TV, the Synergy team, and the Holy Cross of Davao College for working together towards the development of future leaders through dialogue and discourse. Naging makabuluhan din para sa higit 1,000 estudyante at mga guro sa STI College sa General Santos City ang kanilang pagdalo sa GMA Masterclass, The Conversation Series, kung saan tampok din ang King of Talk na si Boy Abunda. Sabihin mo sa sarili mo, Marika, I can do it. And that self-talk has to happen as often as you can. I encourage people to do self-conversations. Ano ba ang problema? Saan ba ako nagkukulang? Change that mindset. It is impossible until you make it real. Nagpasalamat naman ang STI College at mga partisipante sa naturang aktibidad. May mga times din po talaga na bumababa yung self-confidence namin. And dahil po doon sa sinasabi niya, may mga matutunan kami. We have the incredible opportunity to embark on a transformative journey with him through the Steve GMA Masterclass, The Conversation Series. Great appreciation to the GMA family for choosing STI Gensan to be the host of this league in Soc Sargent. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Ito ang inyong Regional TV News. Ito ang inyong Regional TV News. Pagkasawi ng 4 na taong gulang na bata na nahulog mula sa 27th floor ng isang condominium sa Cebu City, patuloy na iniimbestigahan. Nangangalap ng karagdagang ebidensya, kasama na ang kuha sa CCTV ang pulisya para matukoy ang nangyari sa bata bago at nang maganap ang insidente umaga nitong Lunes. Bumagsak ang bata sa canopy sa 3th palapag mula sa pagkahulog nito sa 27th floor. Isinugod siya sa pinakamalapit na ospital, subalit idideklarang dead on arrival. Agad namang ipinag-utos ni Mayor Mike Rama ang investigasyon sa insidente. Magsasagawa rin ng insidente ng pagsisiyasat ang Office of the Building Official para malaman ang safety features ng nasabing condominium. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, napag-alaman na bumaba ang ina ng bata sa ground floor at iniwan ang nooy natutulog niyang anak. Nang bumalik ang ina, wala na ang anak niya kaya hinanap niya ito. Sa kanyang pagtatanong, may nakapagsabi na may batang nahulog kaya dali-dali siyang bumaba at dito nakumpirma na anak niya ang nahulog. Nagpaabot na ng kanilang pakikiramay ang pamunuan ng condominium at nangakong magbibigay ng tulong sa pamilya. Marami ang napatili at kinilig nang napili ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle D. ang Cebuanong sporty lawyer na si Attorney Julius Oliver Moller sa matchmaking segment ng It's Showtime noong Sabado. Sino nga ba si Attorney Moller? Alamin yan sa ulat ni Luan Merondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. I guess I would never ask her to stop chasing her dreams, even if that means we would spend less time together. I understand how important her goals are for her, her career, so I could never ask her to make that sort of sacrifice, because I believe that our relationship should add to your life and not take away from it. Isa lang ito sa mga naging sagot ni Attorney Julius Oliver Moller na tumatak kay Michelle D. Ang Cebuano Sporty Lawyer ay isa sa mga searchies ng Especially For You segment noong Sabado. Ang 32 anyos na si Attorney Moller ay half German, half Filipino at ang kasalukuyang PRO ng Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Pangalawa siya sa 3 magkakapatid at nag-iisang lalaki. 2 taong gulang pa lang si Attorney Moller nang mapagpasyahan ng kanyang mga magulang na tuluyang manirahan sa Lapu-Lapu City. Para mahasa pa ang kanyang kaalaman, nag-aral at nagtrabaho siya sa Australia sa loob ng 4 na taon kung saan natapos niya ang Masters in International Law at ginawaran siya ng Dean's Honors List. Kasalukuyang nagtatrabaho siya bilang isang private practice lawyer at tutok din sa kanyang mga negosyo. For now, I will be based in Cebu, but again, the door's always open. We never know, di ba? I mean, last week, I would never have imagined na ako ano na position now. So yeah, we'll see where life takes me. At sa tanong kung single at available siya? Yes, single. Very single. Been single for a while. Was never really actively looking for a partner. But you know, since last weekend, we'll see. someone who shares the same values as I do, and someone who's just free-spirited, adventurous, goal-driven. That would be, I feel like, the perfect match for me. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, ako si Luan Merondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Samantala, mapapanood niyo pong episode na ito sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Nais naming pasalamatan ang mga kapuso sa iba't ibang panig ng Pilipinas, maging ang mga kapuso natin abroad. Dahil sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang Regional TV News, buong pwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.